Nandito na tayo sa taas mga rides. Punta na tayo sa nakatago. Andyan lang daw sa paliko. Ano? Tara. Sagpo ang bakis ah. Sunog tayo na ito. Alas 12 na pala. Kala ko may makakain doon. Pinakapay lang yung binabenta. Alas 12 na. Okay. Pili lang tinapay tapos pagbaba natin. Tsaka lang ako kakain. At yung left side. Ayun. Tagong Paraiso. Magsisi Tagong Paraiso. Saan yung dadaan nyo? So yun, pinayagan tayo ni Kuya na entrance lang. I-connect mo para makapag-live siya. Hindi, okay lang. I-upload ka naman sa ano. Yan. Mabait sila Kuya. Entrance lang binayaran natin kasi kung may kasama, dapat may cottage. Magkano po yung cottage niyo ya? Meron 300, may 500. 300 pa. Yung maliit yung 300. Malaman. Yung 300, kasya yung 10 tao ron. 10 taon na. Oo, pwede. Malaki na pala. Yung 500, mga 15 to 20. Si ano nga pangalan mo Kuya? Leo. Leo. Shout out. Okay. Kuya Leo, bait. Yan, pinayagan tayo, no? Entrance lang. Kasi 30 minutes lang tayo. Kami may-ari. Siya may-ari. Kasi 30 minutes lang tayo mga rides. Tapos, wala. Galing na tayo sa kabila. Kaya dito naman. Ano yan? Dalawang 500, tsaka isang 300, 200. Tapos ito yung 200. No? Yan Ay, malaki rin pa na 200. Yung 500 namin, like, Pagka nilagyan ng foam yan, 500. 500. Pwede. Yung mga rides, pwede pa maglagay ng foam. Foam. Para komportable. Tapos, yung entrance nila, 150 na pag, ano, sa gabi. Tapos, yun. Tapos yung ano naman, cottages, pareho lang daw. Hindi pareho sa iba na nagmamahal. Pag overnight. Tara, baba tayo. Siya pa kay Kuya, no? Baba lang ako, Kuya. Salamat. Yun. Bumugin na naman kami ng customer niya. Unti, malit pa lang na YouTube, ya. Ayan, pinayagan na tayo ni Kuya na mag ano lang, entrance 100. Tapos yun nga, entrance pag overnight 150, cottage ay pareho lang 300 tsaka 500. Malaki daw yung 300. Dulas pa yung tsinelas ko. Malaki daw yung 300 nila. Tsaka may dalawang ano sila, pool. May malalim. Ito malapit lang. Hindi mo na kailangan maglakad ng malayo. Tsaka mabait sila Kuya. Pag mag-isa lang. Pwede walang cottage. Total, tatalon lang naman tayo dito sa mga swimming pool eh. Yan. Yan yung mga karit. Ang tanga ko. Sa mukha ko pala nakatutok yung ano. Yan. Ganda dito. Ang tanga ko. Sa mukha ko nakatutok yung camera. Ay, mamaya na lang. Pag akyat ko, nabibideo ko na lang. Pero ito yung ano lang. Yan. Ito yung malalim ya. Ito malalim. Pag ano, Sabado at saka Linggo. Naka-reserve na? Nasa page yung nagdaan. Yun lang. Dapat pala pag pupunta kayo, pareho ngayon weekdays. Pero nung weekdays, ganito, okay lang. Walang kaagaw, no? Ito sila, kagabi ko. Ganda ng ano ni Kuya dito. Ito talaga parang ginastosan. Ito yung pambata ko. Hindi pa matapos. Di pa tapos? Okay. Itong isang haba na to.
At least ongoing na. Mga ilang buwan matapos yan Hindi ko pa alam kasi ang budget ang ano eh. Ang bagay na. Wala nang budget. Pinasilat lang. Maganda yun dito kay Kuya, huwag talang ginastusan. Doon sa kabila, ano lang, naglagay lang ng pool eh. Pero ano na rin, malamig rin yung tubig. Bukal pala ito. Ito malalim to. Yun. Lamig. Mas malamig dito. Malamig ito, babe. Malamig. Gagi. Marid, mas malamig dito, tsaka mas malalim. Kaya nga lalim. Ano, malamig. Lalim. Hindi. Hanggang dito lang pala. 5 feet lang. Ano, pwede dito sa mga pandak. Grabe, lamig. Binawa ko ng konti. Sinuringa ko ulit. Pero okay na rin. Yan, okay na. Pero grabe, lamig. Kasi yung mga cost na namin, nakakapagod daw pag nagkakalim. Bagay. Hindi sila makapagbabad. E pag ganyan hanggang live lang. Babad. Kasi ano, yung mga iba hindi marunong lumangoy. Grabe, lamig. Malamig dun sa tagpuan, pero mas malamig dito. Kaya pala nakatago. Nakatago. Bakit ano Kuya? Nakatagong paraiso. Wala pa akong pangalan dati pero may naliligo. Yung mga customer na nagpangalan. Sila. kasi ako rin naman, naligaw ako eh. Hindi mo pa sa masama mapansin. Yung tarpaulin kasi namin luma na. Hindi pa nakatatawag na yayari yung bago. Tapos hindi rin pansin yung ano, daan. Hindi. Kasi may bahay eh. Oo. Kaya sabi ko, saan kaya to? Tarpaulin na lang yung nababasa ko eh. Tapos pag titingnan mo naman yung tarpaulin, parang diretso bangin. Ay, lamig. Ay, mga kids. Dito tayo. Grabe yung lamig. Pandi ka tatagal lang ano dito. 20 minutes. Pero ang sarap daw tubugan pag ganitong tanghaling mainit. Oo. Ang sarap daw yan. Sakto. Ngayon, pareho ngayon oh. So parang init. Maganda dito mga Chris, di ka matatakot tumalon kasi malalim. Grabe, lamig ng tubig. Yan mga Chris, halagang 100, solo ko yung pool. Kasi walang tao. Ang lamig. Dito mga ka-rides, meron silang ano, ihawan. Yan, ito yung 300. Ito marami, 500. 500 yan, malaki. Para na lang natin mamaya kasi hindi ko naitanong saan cottage yung 300 saka 500. Sabi niya, basta mas malaki, 500. So mga ka-rides. Lipat muna tayo sa ibang pool. Ayan, sulo natin. Lamig. Ito na may isa. Ayan, saan tayo umakyat kanina? Bumaba kanina. Nasa baba kasi sila. Ito yung isa. Ayan, may tao pala dito. Ayan, wala rin tao. Nagpahinga na sila. Kasi parang kagabi pa daw sila, sabi nung may-ari. Ito yung 300. Yung maliit. Ganyan 500. Ito, maliit lang din. Pinayagan naman tayo ni Kuya na kung saan lang ilalagay yung bag. Mag-isa lang naman. Saka 30 minutes lang tayo. Ito. Lamig din. Ay, lamig. Yan, mababaw lang. Dito lang. Parang yung kanina, mas lalim rin ng konti yung kakagpuan. Pero hanggang dito, doon sa kabila mas malalim.
Lipat ako doon. Mababaw. Pang ano to, bata. Pero sarap ng tubig. Lamig. Ay, bukal. Sa malalim. Ganda yung ano, paligid oh. Yan. Yan, kaya malamig. Balik tayo sa mas maganda talaga weekdays mga rides. Kasi lamig. Lamig. Tapos walang tao. Hindi pa tayo. Mababaw lang. Dito tayo sa malalim. May tent pala sila. Ito yung 500. Hindi pa natatanggal ni Kuya. May phone. Ang ganda nga pero kala ano dito gabi. Walang tao mga ka-rides. 30 minutes lang. Ayun na. Alas na tayo. di na marunong mag-dive. Potok eh. Ang ganda na ano nila. Tuloy-tuloy rin yung tubig. At malinis yung pool pag ganito. Grabe lamig. Sarap. Ito sakto, leg lang. Grabe no. Sarap. Yung tubig dito mga rides, hindi kayo magsisisi. Ay, lamig. Astig ng selfie stick mga rides tubig.
Lamig. Grabe. Tumambay sa tubig. Sakto nga yung tag-init. Lamig. Ha? Sipin mo isang daan, solo ko na. Hindi, Karid. Sakto lang talaga, walang taon. Pag weekends talaga daw. Ganito. May possibility na masusulo nyo yung pool. Yan mga kids, sulit na. Nasulit ko na yung isang daan. Ayos. May mga So yung naka-ride tapos ang maligo. Tapos na rin magbanlaw. Uwi na ako. Hindi, pala ako pagkain pa sa baba. Ang problema ko yung basa. Nakalimutan ko magdala ng cellophane. Ito pala yung daan mga karis. Hindi na ako nagsuot ng sapatos kasi bababa pa. At least ito malapit lang. Yan na. Bababaan. Ito yung itsura na pababa. Oh. Ay ganda. Paggabi dito sobra. Sigurado malamig to. Ayan. At may padila. Yan. May mga CR pa sila dito.
Lagay ko na lang to sa motor yung ano ko. Yan ba. Video pala natin yung daanan mamaya mga Rids, no? Kasi hindi makita yung ano nila eh. Daan. Yan. Hiningal ako. Yan mga rides, diyan kayo dadaan. Pero may bahay sila eh. Wait lang, pakita ko sa inyo para di kayo mawala. Uy. Diyan oh, yun yung bahay yan. Pwede na kayo dumaritso dyan. May daan naman yan. Mukha lang walang daan pero meron yan. Yan yung tarpaulin. Baba lang ako para makahanap ng pagkain. Nagugutom na ako. Tama na. Let's go. Thank you. May ano mabibili nga tubig, tinapay, ganun lang. Grabe yung pagbaba. Uy, hirap yung makit yung truck. May tao galing doon. It means may pagliliguan yan dyan. May bahay. Dito mga ka-rides. Ano yan? Yan mga rides, sa baba lang ng bundok may makakainan ka naman. Time muna. So ayun mga ka-rides, kita-kita sa susunod na vlog. Ako'y pauwi na. Hindi na ako mag-vlog.